Okay, start. Hard starting, kailangan pang katihan para lang umandar gaya nito. Yon mga kahandos dala paslak, ito yung unit natin, Ford Ranger XLT. Ang problema dito, ayaw umandar. Okay, start. So tinuwing na to papunta dito sa amin. Sinubukan lang namin paandarin dito. So ayan, kita natin na umaandar naman siya kapag inisprehan natin. Observe natin yung engine. So okay pa naman yung andar niya, hindi naman siya maingay. So ang gagawin natin, patayin lang muna natin yung engine natin. Tapos Yeah, start. try nating paandarin ulit kung ganun pa rin ba. Kita natin na kahit bagong patay pa lang yung engine, so hard starting pa rin, ayaw umandar pag hindi natin inisprehan ng RC1. So dito tayo, tingnan natin yung nakailaw dito. So ayan, medyo apiki yung kahimtang kasi umilaw yung sign ng pitaka. Ngayon, simula na tayong i-diagnose yung problema. Ang ginawa ko lang dito, tinanggal ko lang muna yung hose ng return natin. So yung return ng injector, ginamitan ko lang ng lug nut dala ibot. So ayan na, sobrang napaka-basic lang. Observe natin yung mga return ng injector dito. So ayan, sobrang lakas nitong injector number 1. Sirit-sirit lang yung kaagi. Tapos yung injector number 2 naman, so mahina lang, gaya ng injector number 3, normal lang naman. So dito sa injector number 4 ay ayan, sobrang lakas ng pugsit-pugsit. Ibig sabihin malakas yung backlick ng injector number 1 at injector number 4. Okay. So pinatay natin yung engine, tapos ini-start natin. Observe natin yung return ng injector number 1, malakas yung duga-duga niya. So dito sa injector number 2 okay lang, tapos kinatian natin para umandar talaga. Ayan, so hard starting talaga siya. So tinawag ko na yung partner ko. Kaning number 1 o number 4 tanggalon. Okay, sige. So ayan na, sinimulan ng tanggalin yung sakit ng injector. Nilagyan kasi ng gasket oil to kasi wala ng lock. So okay lang naman, napaka-basic lang tanggalin. Tapos itong pressure line natin, ginamitan din natin ng lug nut dala ibot. So ngayon ay tinanggal na rin natin yung bolt ng bracket ng injector. Ayan, so dito na magsimula yung suliran natin. Dahil sa sobrang tigas ng injector, kaya ginamitan namin itong special tools. So galing pa talaga to sa US, unahan sa tulay. Dito ay natanggal na nga yung injector. So ayan, bali itong dalawa yung papalitan natin. Sa mga nagsasabi dyan na hindi kami marunong mag-rebuild ng injector, kita nyo naman siguro na nagbibinta rin kami ng buong injector. At saka isa pa, hindi naman kami calibration dito. Lalong lalo na, iniiwasan din namin yung back job dito kasi sobrang layo pa ng mga customer namin. So ito yung dahilan bakit napakahirap tanggalin ng injector. So ang gagawin natin dito ay papalitan natin. Sobrang importante talaga ng injector washer para hindi sumingaw yung compression. So ayan, kita natin dito na meron naman kaming stock ng injector washer. So bali ito yung gagamitin ko. So kumuha lang ako ng dalawa. So dalawang injector lang naman tong papalitan natin. So ayan, compare natin yung dalawang injector. So medyo mali kasi itong injector washer na nilagay nila. Kita natin na maluwag siya. Malaki kasi yung butas ng nilagay nilang washer, hindi tulad nitong nilagay ko ngayon na saktong-sakto lang. So hindi brand new yung kinabit natin na injector dito. Surplus lang to, pero original talaga. Mas good quality itong surplus na original kaysa dun sa brand new na replacement. Madali lang kasing mag-backlick yung replacement na injector. So gaya nitong pinalitan natin, brand new naman to, pero replacement. Siyempre ito yung kahimtang natin. Nandito tayo sa tabi ng kalsada. Fast forward tayo. So ayan, tapos na nating maikabit yung mga injector natin. So hindi pa natin kinabit yung return.
So paandarin lang muna natin. So ayan, hindi na natin ginamitan ng kati. Okay, start. Yun. One click. Palong nga. Palong. Yotro, start. Start. Yun, so kita natin na madali na siyang paandarin. Observe natin yung mga return dito. So ayan, magkaparihas na silang lahat. Hindi na tulad kanina na malakas yung sirit-sirit. Kaya yan, binalik ko na yung hose ng return dito. Ginamitan ko lang ng Handos Dalapas lock. So napaka basic lang naman. Tapos siyempre huwag kalimutang lagyan ng lock para hindi siya umibot-ibot kapag pinatakbo na. So ayan, kita natin dito na malakas yung RPM, umaabot talaga sa red line. Siyempre dito ay gamitan na naman natin ng dahan-dahan na test drive at nang magkaalaman talaga kung okay na ba yung trabaho natin. Maraming salamat.